Oras-oras. Mabukas ang hybrid session kan Senado ngunya na aldaw, tanganing ipadagos ang sa indang obligasyon na maging lay ang mga priority bill para sa ikatulong regular session kan 18th Congress. Sinabi ni Senate President Tito Soto na nakatalaan na to karon sa pagbukas ka na session ang 10 priority bills kay bahan ang amyenda sa Foreign Investment Act, Public Service Act, Government Financial Institution Unified Initiatives to Distress Enterprises for Economic Recovery o GUIDE, Department of Migrant Workers and Overseas Filipinos Act, Package 4 kan Comprehensive Tax Reform Program o Passive Income Tax and Financial Intermediary Tax Act, Virology Technology Institute of the Philippines, asin kadakol pang iba. Yan ang pangalos nabing bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Tando ay ginto, ibang ginto. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ipinipresentar kan Radyo DZGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan Banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DZGB. Hurra! Nagirumduman ko ang tugtog na anbunjing sa sarong lugar. Pagyanan ititugtog, maluwas na supighahalat. Maluwas na supinaghalat. Sige na ang papakpak. Beer pa! Lunes, ngunyan, marhay na aga. Fetsa 26 kan Hulyo 2021. Ultimong semana na naman kan bulan. Ekstano! Ano man tabi ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagsisilibrar kan kumpleanyo. Special mention niya to ang sa tuyang pag-iriba sa 97.1 OKFM si DJ Toyang, ang DJ na Forever Young. Happy birthday tabi Toyang, hali yan sa bilog na tropa po kan Tingog kan Banwaan. And syempre kan DZGB. Me gusta mi así. Sagkod na naman kitang alas 10:30 nin pagkaudto Tingog kan Banwaan. Katuwang ang news team kompareng Al Jim Masin Jomar. Si Ads, si Luens, Buda si Renz. Sa Manibela, si Henry Deboy Mata. Technical control.
Our Chief Tech in the house. Ramir Bunjing Tanay. Ecstasy. Day ako tatabojing pinairi si maduman sa Indo. Albay man na pangyari. Ecstasy. Maduman magkuta ako. Convoy. Igwa kitang duduman ng lugar, Bunji. Sa daraga. Para mo na ito. Nadiskubre mo na. Ako day pa. Lang iya talaga. Naudyan ako sa hangog. Gari pigisikwal na ako kan sirkulo. Dahil ko pa na-discover ito. Taud-tada. Drog ko daw itong lugar na ito duman. Sa daraga. Huha! Sa newsroom, yaon dyan si News Manager Mardela. Ansa mo yapong malalauman. Sa production center, ang Anghel kang AM, ang AM kang DZGB, Angel Mustaza. Siyempre sa IT yaon dyan si Arven Boda, si Richard, nagtarabang-tabang, paminsan, alternate. Arven and Richard. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Sige tabi. Para dangog na. Kaligaw, si Shandy. Maray na agad tabi sa imo Shandy dyan sa ligaw. Ang sa kuyang telepono numero sa Globe na tignotisyahan na naman ako. Alas 9:30 ngaya, ubus na sulod mo. Lunes na lunes. Abunara na naman. Ang Globe number ko, 0926-0156-020. Yan. Idaw. Kamong nagdadarangog pa man gayod. Siguro yan sa Legazpi, sige daw tabi. Kung testing unta, kung igwanin mga kaantabay pa dyan sa palibot. Sa oras na Nakulbaga, kasubago. Dahan sa hanaday nagharali, ade. Or sa Smart, 0961-759-0888. Yan, 0961-759-0888. Sige. Buda sumangayaon dyan sa samuyang broadcast sa internet, marahay na agahali sa Pilipinas. Lago na naka-tune in sa DZGB News Online. Kain man kamong parte kang Pilipinas, buda kinaaban, Diyos marahay na aldaw tabi. Was there ever a time, Bunjing, na naglaog sa isip mo na ang DZGB, madadangog na sa bilog na kinaaban? Pero di ko piglalao man, sa totoo lang, di ko piglalao man na ang bilog na kinaaban, pwede nang madangog ang DZGB, gunmuan. Kain man na parte kang kinaban, maski pa dyan sa North Korea, nadadangog kita, maray na agad dyan kay Sir Kadog na San Roque, sa San Andres Port, dyan, kumustaan, tabi Sir Kadog, ang pinaghahanda naman na pangudtuhan na puwertehon to namit gas. Sir Kadog? Kumusta tabi sa imo dyan, Sir Kadog? Kuda sa mga pag-iriba dyan sa ferryboat, sa Rihina Shipping Lines. May apod ko na kita. Hello, marhay na aga tabi. Maray na aga po. Opo, taga sa tabi ni. Dito po sa Malilipot, Binitayan. Mabuhay kamong mga taga Malilipot. Sa Binitayan kan Sir Malilipot. Pio. Sige po. Kahit na po kami nagpaparamdam araal daw, nagdadangog po kami sa DZGB, lalo na po sa programa mo, kahit hindi po ka araw-araw, kulang ang araw kung hindi ka mumadanog.
kulang man ang araw ko kun dai ka mo nagadangog talaga. Salamat po. Basta po, araw-araw, nakikinig po kami Salamat, sa programa Nanay. sa DZGB since na pag-sign on up to sign off po. Salamat Ah. tabi. Sige po. Sige po. Sige, salamat. God bless. Ah. Salamat. God bless po. Sige Bye. tabi. School money aw bunji an ngaran maniti. Halo. Hello, Pamapeng. Ay, on air baga si Mane. Pamapeng, Halo, Mane. good morning. Good morning. Happy birthday na lang kay Miss Toyang. Okay to yang birthday ngun yan. Yan. Opo. Sige. Hans Retro Bar. Ano? Ali, sa Hans Retro Dinner. Hans, ano ngaran? Retro Retro Dinner. Diner talaga raw. I-text mo man ha. Magkakaroon ni Mintay ka. I-text mo so ngaran tanganing mako ako, ya. Oo, sa likod lang ng Dalaga Bakery. Sa likod kan daraga Bakire. Opo. Sige. Tadumanong ko. Ya. Sige. Salamat. Salamat. Happy birthday nila. Salamat Maniti. Ya. Parang kay tubuning. Sir Kadog, maray na aga tabi isay mo budak kay Manong Nonong Cordoba. Sabi ni Manong Nonong Cordoba, good morning Mano. Vaccinated ka na? Iyo na tabi Mano. Kompleto na po ako ha sa vaccine. Tabi kan Hunyo 8 pa ako na katapos magtudok. Ano tabi? Si Manong Nonong Cordoba. Standby muna tabi Luwens ta. Piga po ta si Congressman Pido na Garbin. Ngunyan baga ang ultimong sona kang presidente saro sa mga vital na ano ini kabtang man kan historikang Pilipinas ta matapos na bagang presidente sa sayang turno di opisina. Aramon ta daw kung ano ang feel ngunyan sa irarom kan lado sa Kamara de Representantes. Si Congressman Pido, kan Ako Bikol. Congressman Pido, marhay na aga tabi. Good morning to you and good morning sa kapos sa ligaan tabay kang PBN DZGB. Maray na aldaw tabi. Opo, mabalyo ako duman sa messenger tabi kong Pido. Tatibaan maputol po. Sige tabi. Sige, tama. Tamas bagay yun na aramon taan sitwasyon duman sa lower house. Standby mo na luwen sa kung ano ang mga dapat niya itong maipasabot sa publiko ining manunungod sa ultimong sona ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Yan. Tanganing maintindihan ta yan sa tuyang mga kontak masan igwa sa nakitang mga pag-iribad dyan sa lower house. Congressman Pido Giraray, good morning. Morning to you, good morning. And then sa kapos sa ligaan tabay, maray na aldaw tabi. Opo, ultimo sona kan presidente matapos ang turno. Primero po, Congressman, maaparisir ka mo personal sa Kongreso ngunyan? Well, tama ka dyan. Bilang chair kang constitutional amendments and part of the leadership, yaw nakita mo niyan mismo sa social hall, nagkudsain, nagkapirang kongresista, kasabay si Speaker Velasco, kakaigwa ki breakfast para mas pagkatapos kayo na magkakaigwa ki short ribbon cutting kang so exhibit digdi sa may luwas lang kang plenaryo. And then by 10 a.m. tabi Pio, remember this is our third regular session for the 18th Congress, and we will be opening the third regular session at 10 a.m. this morning. And sa hapon will be the sixth and the last State of the Nation address kan sa tuyang presidente. That will be a joint session with the Senate, and Seb said, yan ang ultimong sona kan sa tuyang presidente. Opo, di ma-session regular ang Kongreso and taod-taod so sona ultimo
Congressman, sa lado po nindo sa Ako Bikol, and ika man personalmente bilang pamayo kan mga sensitibong komitibas yan, including yung constitutional reforms, ano an sa indong pwedeng ikatauman na accomplishment sa mga kababayan niya to legislative matters for that as mga legislative concern, and ano an sa indong expectation sa pwedeng ipaluwas kang presidente, and ikatulo, ano an sa indong pinaghihiling na dapat na atubangon pa na dainindo na atindiran tabi sa Kongreso? Go ahead po. Well, Pio, I'm happy to announce that for the past 6 years of Duterte Administration, we were able to contribute to enactment of legislations that will benefit not only the Bicolano, kundi subilog na nasyon. Saro sa principal author ta ang Free Irrigation Act, na kung saan libre na ang irigasyon. Kagabos na mga paraoma, this is a major component in order to have an agricultural, better agricultural output. So yan, Free Irrigation Act, yaon dyan su National ID System, nangunyan pinagpipirilahan ta, tangani magkaigwa kita ki one ID that will serve for all transactions, whether it be private or public transaction. You only need one ID. That's the National ID System. So yan, panduwang kumbaga landmark legislation na contribution ta sa ngunyan na administrasyon kang Duterte. And of course, so pinagtarabangan ming the universal access to quality tertiary education. Principal author kan si Cong Joey, and then we co-authored the same. And the whole lang nagtatamasa in all public state universities and colleges, libre na ang tuition fee. Fourth is the creation kang Senior Citizen Commission na sa tuya man na author na kung sa inigwanang opisina, commission ang mga senior citizen, of course. Itong contribution taman sa anti-hazing law na kung saan pinag-i-implementar na as nababawasan na or virtually non-existent na ang mga hazing para mas date ng madiskwito sa mga nag-i-interest of fraternity. And most recently, as chair of the Committee on Constitutional Amendments, it's a historic first for this 18th Congress to be able to pass the amendment to the restrictive economic provisions of the Constitution that will bring about the foreign direct investment in our country. So, inisyo da kulaon na accomplishment na kung sa haloy na panahon, dahil na pasar, pero natawan kita kipagkakataon mag-chair ng Committee on Constitutional Amendments. And this time around, as part of the economic recovery sa tuyang nasyon, yaon, pasado na ang restrictive economic provisions amendments, and ang bola nasa Senado na tabi. So these are just the important legislations na kung saan na ipasarta Pio this Duterte administrations, and right now sa iba pinagtatamasa at pinag-i-implementar na. And this restrictive economic provisions is now with the Senate tabi. Opo, dumang kita sa saro panghapot tabi, Congressman, ano ang dapat pang atubangon na dainindo tabi na gibo and pinagbubukod nindo ngunyan sa mga maabot pang aldaw? Well, there are so many priority measures, but I think the most urgent is the one that will contribute to economic reform. Remember, pandemya, lugmok ang satuyang ekonomiya, dako lang nagsarang negosyo, dako lang nawarang trabaho, and therefore yaon dyan sa Trade Liberalization Act, yaon sa Foreign Investment Act, and then of course the remaining constitutional impediment is really the amendment of the restrictive economic provisions of the Constitution. Yun yung mga habulon pa, and I would think that when we pass these economic reforms, together with the successful rollout of vaccine, that's the formula, and I
ini ang satuyang pinaghahagad na mensahe ng mga hali sa tuyang presidente. Those measures, solutions for economic recovery, and the successful rollout can vaccine sa lalong madaling panahon. Those two solution tabi, economic reforms plus vaccine equals economic recovery. Opo, sa natatandang periodo tabi kan 18th Congress, before na magtapos man an sa indong turno, kaya daw tabing mahabol Congressman Pido? Well, itong mga measure na ito, tama ka po. These were all certified as urgent by the President. And except for the restrictive economic provisions, dahil pa man siyang pinagsasabi, alagad, we're hoping na iyan matatawan man ki panahon. But being an amendment to the Constitution is not a form of legislation, but this is legislation by the people. So, ang tao ang maaprubahan, bako ang Kongreso. Ay, iyo po. O di, what do you expect sa posibleng buhian na sonang ngunyan kang Presidente, Congressman Tabe? Well, I would expect that the President will enumerate the gains, the achievements he has for the past 6 years, 5 or 6 years, and the remaining plans and solutions na kaipuhan adaptaron sa natatadang unsing bulan, tanganing magkaigwaki maray na pang-ekonomiya, pagninegosyo, asin magdulot ini kaginhawahan sa satuyang mga kababayan. Of course, the COVID response is primordial to all of this, plus the fact that economic solutions also that will, bring about jobs and food to the table. Yan ang importante, Pio, dahil siyempre, bako man nasa gabos na oras, nasa pandemya kita, we have to think of the future by, being ready. The business climate will be ready by the time we open up the economy after this pandemic. Pagbukas ngunyan tabi Kong Pido kan sa indong Kongreso, ika personalmente bilang kongresista Ako Bikol, ano ang nasa priority mo sa natatada na bulan tabi kan 18th Congress? Go ahead. Well, kita Pio, we will actively participate in all the deliberations sa Kongreso. As chair of the Committee on Constitutional Amendments, tapos na sa kruyang trabaho, which is to pass the resolution of both houses of Congress. But we will help the leadership in, steering the wheel of the legislative meal, tanganing sa iba pang mga panukala, maipasarta. And at the same time, sa satuya man, sa lokal, to bring about madarata sa mga lokal, may horas sa satuyang lokal na gobyerno, tanganing makinabang sa tuyang mga constituentes. What was the most exciting portion kan nakalis na mga kuan dyan sa imo sa Kongreso? So pagbitbit mo kan so simbolo kan kuan Congress? Well, there's so many exciting moments, memories, but every day is an exciting day because we continue to represent our fellow Bicolanos in the halls of Congress, and we are proud that we were given this mandate na tawag kita kimandato, and we will continue to do so as long as Bicolanos will have we will put their trust and confidence sa Ako Bikol Partylist. Dakol congressman ngunyan an ma-attender full house ba o limitado sana? Well, around 150 congressmen who are fully vaccinated, most of which are third-termer. And right now nga kami sa social hall, and yung Speaker Lord, siguro more or less we have mga 40 congressmen ng digdi. The only consolation is these are all fully vaccinated. Kaswapo nag-undergo gaboski PCR test, and then today, before they were bago kita matawan ki official entry, antigen test, so duro-durobli test, and that's why we are confident enough na this will be safe, SONA for everybody. Congressman, mabuhay, keep safe, God bless. Mabuhay tabi, maray na aldaw.
Okay, mga tugang si Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. kan Ako Bikol manunungod duman direct hali sa Kongreso right from where the action is. Nagkayo kita ning feel kung ano ang nangyayari na duman sa bilang preparasyon and sa pagbukas kan Kongreso buda taon-taon na hapon yung joint session na kan Upper and Lower House na kung saan diyan man napaluwas kan sa iyang last State of the Nation address si Presidente Rodrigo Roa Duterte. Botobot kan Palasyo Malacanang, sinyala dapat itamaan mga relos. Philippine Standard Time from Pagasa, it's 9:32. An oras hatod sa Indokang, Rexonol Forte. Lakas banat sa apas. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. NeoZep Tablet. NeoZep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa. A perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan niyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Bili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Bili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Galing pero di mamahalin. Buti may Surf and Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United.
United Home. Gamat na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidless. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamat na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidless. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels, ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing,
Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si ma. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on ready 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog
Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. So, dyan baya sa ginubatan tatabon di ano, para nagbabandal. May mga badil pala nito nakilaban sa pulis. Yugun man gadan. Babandal di badil. Paano yan? Babandal sa barandilya kan tulay. Badil. Si Pading Jim mo na tabi na tabon jing, standby Luensa, si Pading Jim mo na dyan sa third. Pading Jim, go, go, go! Yes, salamat tabi pade. Yaong kita ngunyan digdi sa Apaw sa barangay Kabangan sa Banwaan kan Kamalig. May pagtiripon ngunyan, so Albay Farmers Farm Tourism Operators Association. Pinapamayuhan ni dating Mayor kan Santo Domingo Herbie Aguas. Yan. Aram niya to tabi pade kung ano pagtiripon manungod sa ang tiripon ni Dangunyan na pagkaaga digdi sa Kabangan sa Kamalig. Sir, good morning. Sa ibong nalinya po si Pio sa angkor sa DZGB. Good morning, Idol, and good morning sa mga listeners mo po. Opo, good morning tabi Sir Mayor, Cong, and sumasunod. The best ka talaga. Mayor tabi, farm tourism, anong huroron po dyan nindo, over? Well, actually ngunyan, ma-update kami kang may mga kaming mga piglalakaw ng mga number 1 degree so papeles kang farm operators kang Albay na kaya naman kikuha na kami personality halos magayon ta very madali na so mga papel mo na para maging taro talagang entity na legal na grupo dito sa Albay. And secondly, may mga project kami pigagibo sa mga lambang miyembro, may mga seminar kami manood kung iba-iba, may mga about mga composting, mga about sa turismo, may about sa hog racing, about sa livestock racing, mga organic. Tapos na involved sa pag-agrikultura, di kasabayan may kibit na turismo. Kaya mas magayan ang kombinasyon sa inyong grupong ta. Ako lang tayo niyang usong ngunyan na may pandemya kita, manahakalakaw-lakaw ang iba sa mga mall. Digdi sa mga farms sila nakakabisita. At the same time, nakakaukod pa, nadadagdagan pa mga food production pa digdi sa Albay. Yan po. Opo. Tabi, sir, ano so turning point nag-click as in nagbuboom ngunyan ang farm tourism and kamo po as a group and ika personalmente igwa ka dyan sa Magayuno na Aguas Farm. How do you intend to sustain itabi, Congressman? Yes, actually, yun ang tama ka. Even before na wala to pandemic, wala ining COVID-19, yaw lang bagay na farm and ako man nag-exist na mga farm dito sa Albay. Ngayon, mas tatawang break actually sa mga farm owners because of this. Nagkakaparansin, sabi nga, nausupan pati sa mga plantita. And sa ngayon, how we will sustain this, if we have a team na magtatarabangan, we don't have to compete, we have to complement each other. Sabi ko nga ni, ang mga tourist lalo, especially ngayon, wala man kitang mga tourists coming from other countries or malawig na lugar. Ngayon, we have all local tourists. And these local tourists, they man nanmadyan sa ng lugar. Alangan man puro sa Aguas Farm yan. Yaon sa Farm Plate, yaon sa Habit Hill, yaon sa 76 Farm. Kadakol po na mga farm na dahil lang po minsan ang iba na aaraman pa. Kaya, ngayon, if how we sustain na para mag-income man sa iba, we are helping each other. Promotion, marketing, and may support group. Pati sa mga pag-gibo kang mga papers ninda, so pag-accredit ninda sa DOT, pag-accredit ninda sa kung ano pang ahensya na kay Puantan sa indang farm, ikatabangan ni Tari, Idol. Ay, opo. Ano po, tabi, sir, ang nahilido, Mayor, tabi, ano ang na-identify nindo within the group na parang stumbling block na gusto nindong ma-overcome tabi sa arugan aspeto, over? Well, ang pinaka-challenge mo yan, na sabi ang pag-limit sa mga guests, pag-limit sa may mga age limit, mga arogan, yan ang challenge sa muyang yan. And how we will deal with that, ayan, kumbaga to discipline ng grupo.
Kaya yan ang samuyang challenge. And at the same time, ang samuyang pigapupuntirya ng God, talaga paano masustain na kami po, farm tourism. Baka walang po puro kami, puro sa napalamuti na magayon sa napagilingom. Pero at the same time, we're helping the community also with this farming and food production. And sana yung tiga tubang na problema, sana nga man gabos man sa muyang mga client, sa muyang mga guests, sana minsan nasabutan man nila kung minsan medyo mahigpit kami. Siyempre para man sa welfare, at the same time sa mga tao man sa farm. Kaya duwang dapat teamwork eh. Kaya this is the new normal. I think we have to adapt with all the protocols na kaipuhan po na sundon. Kaya ini ang mga deep na mga tigaturumdok ni para maayos po talaga ini farm tourism. Opo. At tabi, Mayor Sir, how would you encourage the public na ipatronize ining farm tourism lalo na arog dyan sa Aguas Farm where sweet and unforgettable memories happens. And what happens there stays there. I love that tagline, sabi Idol. Pwedeng yung pang-advertisement ko na yan sa mga maabot na panahon. Well, one thing for sure kasi, COVID is here and day and mahal na tomorrow or next month, I think it would take another year or hopefully not. Pero sabi ko nga ang mga nagirelibot mo yan sa tuya, nagbubuhay kang ekonomiya, puro local. So yan puro mga local tourists. Kaya I will encourage, please, ang sa tuya pong mga lugar dito sa Albay, mga magayunon. Kaya please visit them and kung napapasyalan man nindo, kindly tell your friends and kindly make some also suggestions kung paano pa ma-improve ang mga farm. Tapos kung sana po sa Aguas Farm, I would encourage you to visit all the farms in Albay. Actually, sooner or later we will be making a map kada farm po dito sa Albay. Opo. Magkakigok yung map sa luwas. Nayaon dyan so drawing kang gabos pong map ay gabos na farm kang Albay. Yes. Kadawa dito sa 3rd district kadakol na farm. Kag 2nd district yaon man dyan. So, alag-yaw kanong niya sa kamalig, yaon ni Sir Edmiro, na sikat-sikat naman po na farm. Kaya ang midigdi, sana mga local should support local also. Yun po. Ayun po. Sige tabi, Mayor RB, salamat din maray, good luck and more power, keep safe tabi. Thank you so much, Idol, and see you soon sa farm. Opo, sige po. Thank you so much po yan tabi si Mayor Herbie Aguas. Digdi sa Laucan Apaw. Okay, so antabayan ang tanalang ini tabi pa Iyo. Doon na matapos mo niya na pagkaga kan mga development digdi sa meriting na ini kan mga members kan Albay Farm Tourism Operators Association digdi sa probinsya ni Albay. With Mayor Herbie Aguas, Jimmy Nasad, go! Magdumang ka sa Aguas Farm ta gulping memorias na nangyari duman. Siring sa imo, mararumduman ko ikapirme. Yo, mga ano rin dyan pa Sige. Ayos, sige. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DZGB News. Salamat kumparing Jim with the former mayor and soon to be. Aram ka sikreto, soon to be. Magigis siya, digdi sa Bicol. Sir Mayor Herbie Aguas, Canaguas Farm and Santo Domingo. Maramon tayo istorya pa bago kita mag-station break. Bareta, budahanap buhay. Si Luwens nasa linya. Luwens, good morning. Go ahead. Salamat tabi Sir Pio, Piglalauma ni Regional Development Council o RDC Chairman Mayor Noel Rosal kan Syudad nin Legazpi na maidiskutir ngo niya na hapon sa State of the Nation Address o SONA ni Presidente Rodrigo Duterte. An manungod sa implementasyon kan Mandanas Garcia case na makakatao daw ninda kulang tabang sa manlaylain na lokal na gobyerno na sakop kan Republika kan Pilipinas. Ini ang ipinagunambitan ni Rosal sa network briefing kan State of the Nation Address 2021 kay Presidential Communications Operations Office Secretary Martin Andanar
na magayon na maidiskutir ini kang Presidente Susog kay Rizal nga ni na magkaigwa ning dakulang shares ang mga lokal na gobyerno. Ang kampahayag kanasampitan ng alkalde. Kami po nakipagpulong na ang League of Cities of the Philippines matagal na for the last 2 years. And po ang inaabangan namin na yung go signal, although meron na ang Pangulo, pero maganda sigurong may labas niya sa taong bayan para malamang ng taong bayan na talagang handa ang Pangulo na tulungan na para magkaroon ng mas marami pang proyekto at programa ang mga local government. Meron na yung mga munisipyo na mga maliliit. Bilang Regional Development Council Chairman ng Bicol, ito po ang isa sa mga inaabangan namin sa local government unit. Kaptang kampahayag ni Rizal. Mientras tanto, katakot kay ni pinagunambitan pa ni Rizal na sa iyang pinag-uumaw ang administrasyon taan legasiyang nawalat kan last term ninda ni Duterte, iyo ang partnership kan gobyerno nasyonal sa Legazpi na nagpakusog kan mga proyektong infrastruktura, arog kan paglaag din mga convergence zones na nagpapakusog kan mga turismo sa paagi kang pagbukas din mga manlain-lain na batinampo, mga patungkol sa pasi orden, paglaban sa korupsyon, asin kan pigsasabing ease of doing businesses na kung saan inali ang korupsyon sa pagkuha ng mga business permits, asin pagbuhay kan Philippine National Railways na magpapagayon pa kan oportunidad kan ekonomiya sa syudad. Ang Bicol International Airport pinagpapasalamat man ni Rizal sa turno ini ni Duterte nangyari asin narealisar ang aloy ng pangaturugan digdi sa Kabikulan, Babusa ng sa Legazpi. Roger. Yan tabi Sir Pion, mga dagdag pang istorya. Ako po si Luwens Burse Barcena. Salamat Luen sa mga follow-up report tali man dyan sa Regional Development Council na pinamamayuhan ni Alcalde Noel Rizal kan Legazpi. Kaya maghali, may hanap buhay, may station break, news break, hanap buhay, then Tingog kan Banwaan. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 Ray-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago. Nagkasundo
miyembro. Mala nga ni naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangani dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:01. Halik sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Dain ang mangyayari ngunyan ang pabonggahan sa State of the Nation Address ni Presidente Rodrigo Duterte na ilan sa pandemya alagad ang creativity kan mga local designers mahihiling paman-giraray. Sa paagi nin hybrid live asin virtual event, ang pigsasabing The Future is Creative, gagamiton ni Batangas Representative Vilma Santos Recto, Laguna Representative Sol Aragones, Pangasinan Representative Christopher De Venecia, Marikina Representative Stella Kimbo, later Representative Lucy Torres Gomez, asin iba pang mga kongresista. Ang grupo iyo ang minakumpesto sa Arts and Culture and Creative Industries Block na minabusol para aprobaran ang propestong Philippine Creative Industries Development Act. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. An oras hatod sa Indokang Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw na Proxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Zero tastes better. Matabang ako, natural duck, uragon ako, isog ako, Hinebra tayo, Hinebra ako, Hinebra tayo, may karamay kang di mang iiwan, matindihan na ng laban, Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid?
Kung pwedeng laban na sa isang Alaxan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo back sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Ako po si Jen Arena, Kanmaslow, Legazpi City. Sarong beneficiaryo kang Ako Bikol Government Internship Program. Dakula po ang sa kuyang pasasalamat sa Ako Bikol Partylist. Puli kang magayon na programang ini na nagtao sa kuyanin oportunidad na makanood makatrabaho. Asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Tansuling College. Salamat po Congressman Saldico. Asin Congressman Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bikol Partylist. Ako Bikol Partylist. Katabang na, kasurug pa. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Filnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami, tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom mi in Filnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Filnona Juice at Filnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dain na re-reparo. Maging maingat. Managudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakoakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa satuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa satuyang lawas. Asin posibleng magdaraining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo, kan Good Fount Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Asin kan DPWH Regional Office 5. Kawawang batay, lubo, hinikat, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Defex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa rin dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Eric, sinya, kaparapulo postulato, pikad, likod, bandang lokal. Lungs, buda sa kidney. Mga ilang buwan ka na hindi nagtatrabaho dahil sa mga masasakit mo? Mahaloy naman po, nasang taon siguro. Ngayon, nagpa-detox ka kasama mo si mama mo. Nung matapos mo yung isang buwan, ano yung nakita mo sa pupo mo? Mga kulay green pong nilabas. Gallstones yun. Madami? Dami po. Ilang araw ka nagpupo ng gallstones? 2. So, nawala na yung sakit sa may liver mo nung maipupo mo yon? Wala na po. Yung pag-ihi mo dati, ilang beses hanggang umaga? Hindi ka na nakakatulog? Hindi na po, mag-aga na. Ngayon, ilan na lang after 1 month? 5. Nawala na ba yung sakit ng tiyan mo? Wala na po. Ako po si Lorna Lostre, taga Daraga po.
Nagpa-detox po ako sa Nins Wall Center. After 2 weeks, lumabas sa dumi ko ang daming stone, kaya hindi na sumasakit ang aking tiyan. Maraming salamat po sa Nins Wall Center. Mga kaibigan, ang Nins Wellness Center Main Branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing kaipuhan mamilipa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Tingog dan Banwaan. Pio Fernandez. Sige. Sinyal ka na report sa luwas. Ans, marhay na aga. Go ahead na. Maray na aga, Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag man yatong bareta na sa kamot na ngunyan, kan DOH, Bicol and Control naman, sa pagbantay kan MV Clyde, o MV Tag Clyde na iguanin mga sakayo na tripulanteng nagpositibo sa COVID-19. Inian pinakabagong informasyon na ipinaluwas ko niyan kan Office of the Civil Defense Bicol sa paagi kan sa Indang Regional Task Force Memorandum number 67 series of 2021 kung saan ilinipat na ngunyan kan sa Indang Task Force sa DOH Bicol ang control kan operasyon kan nasambitan ng sakayang pandagat. Ngunyan, terminate na kan Regional Incident Management Team para sa nasambitan ng bagay ang Incident Management Team nini dahilan sa natapos naman ang pag-diskarga o pag-transfer kan na cargo kan na barge Claudia kan nakalihis na simana. Sigun kay OCD Bicol Regional Director Claudia Yukot, ang mabantay na ngunyan asin magiging enkargado na ng GAD sa pagbantay kan mga tripulante dyan yaon sa
sagod sa mga oras na ini sa kadagatan dyan sa may Santo Domingo, Albay. Iyon naman ang DOHB ko dahil sa sindaan na talagang may mandato mag-monitor man kan mga okay kang estado kan salud kan mga tripulante dyan asin sindaman ang nakatoka sa pagiging pamayukan response cluster kan RTF. Ngunyan, maski na nga na demobilize na sina terminate na ining Regional Incident Management Team for MV Otag Clyde, padagos man daw na makikipagtabangan ang PCG and OCD5 asin iba pang mga ahensas de gobyerno tangani na matuwangan ang DOHB ko sa pagbantay kan nasambitan ng bagay. Iyuta, daay man ang kaya kan DOH na sindaan magbantay dyan sa kadagatan. Yes. Kaya po man ang tabang kayan kan Puwersas Armadas, paagi kan Defensa Civil. Ano? Yes. Member ban baga sinda kan Task Force. Roger. Ang ngarang kan tagbot is Clyde, ano? Yes, MV Tag Clyde. MV Tag Clyde. So ngarang kan Director kan OCD, Claudio. Ang ano niya, ang nickname niya, Clyde Yukot. Ano pangyari? Kakoin sa pangaran. Adi, sige. So yan tabi, Sir Pio, latest na informasyon ako akan DZGB News gikan sa OCD5 with boy sa mobil Ans Galero, DZGB. Salamat, Ans. Kasabay si Boy sa mobil. Diretso kan mga istorya. Aramonta dyan sa 1st District. Kumpadreng Jomar Marhay na agaman, please go ahead. Low volume, Tata Bond. Hello. Go ahead. Roger Ronat, pare, nagpo na ang pagbabakuna kan 1 dose na Janssen kan Johnson & Johnson vaccine. Di sa 1st District kan Albay, ngunyan na daw. Sa Banwaan kan Tiwi, piglalauman na 300 na senior citizen ang matatawan kan first dose gunyadal daw kan naunambita na bakuna mahigpit ang patakaran na no walk-in. Dahil agad pwede walk-in dahil lang taan babarakunahan sa mga ilista na kan mga nakalisnal daw na senior citizen. Ayun. Dahil papalaogon digdi sa lugar ang daing gate pass na itatao kan sa mga BHWs sa senda pa sa ng enot sa pagpalista. Yan. Banga sa duwang grupo. Ngunya naga sa mga taga-barangay Naga yung dapdap ni Sibi Suruan Asin Bariis at yan hapon sa mga taga-barangay Maynonong Lourdes Putsan Sugod Asin Kararayan. Kasulad kang tabako, biglalauman man na 2,500 na mga senior citizen ang mababakunahan. Ngunyan sundo sa pizza 31. Ang bago sindaki lokasyon instead na duman sa Northwest Elementary School, digdi na sa nagigibon sa Lagman Gym sa Bicol University Tabaco Campus. Ang first dose, gabusin ni Tabi, first dose, apuera sa nagkapira na ma-receive kan second dose kan Sinovac. Yan. Sa Banwaan kan malinaw, pun man ngunyanal daw, ang pagbabakuna sundo sa 28, dangan sa Malilipot, sa Agan pon, pizza 27 hanggang pizza 28 sa Malilipot Central School inigigibuhon. Para reyas ang sistema, dapat nakalista ng una so mga senior citizen as hindi pwede ang walk-in. Sa Bakakayman, ang poon sa Aga pizza 27 hanggang 31 na ang gagaramiton iyo itong so 1 dose na Janssen vaccine. Yes. Yan pa rin ang mga informasyon natin dito sa 1st District Canal Bay, Jomar Bien, DZGB. Salamat kumpadreng Jomar sa panagos na pagtugay-gay man yato kan vaccine rollout digdi sa Kabikolan, lalo na sa Albay. Ege, ubusin na natin to Bunjing, then bye-bye time na tayo. Kumpadreng Al, marhay na agaman. Go ahead na. Yes, marhay na aga pa di. Gordyado talagang unyan ang palibot kan Legazpi, lalo digdi sa Albay District kan mga pulis. May relasyon sa nakatalaan na zona ni Presidente Rodrigo Duterte at yan hapon.
paglibot-libot kan DZGB News, aros talagtag talaga ang mga pulis sa pirakan mga regular nindang checkpoint sa ibang lugar, digdi sa Piñaranda Park, naatabon pa kasumago, nakatalagtag na ang mga pulis sa may DRDTH, dangan maging digdi sa may pasiring sa may airport. Talagang ang mga pulis nakatalagtag and sa monitoring naman, sarado kan mga militante, iguaman sindang action center na Pido, dyan sa may DRTTH, pero dahil man masyado aksyon, araw kan mga inap na rally, kundi action center sa naanseng ng pigbugtak dyan. Ang mga pulis sa palibot sa anuman aksyon, may relasyon, so na San Presidente Konyan na Aldao. Roger! Katanungan sa sa luwas, Alar Mario, DZGB. Salamat paring Al sa mga kaganapan man dyan sa luwas. Partisipasyon kan sa tuyang pagdangog kang ultimong sona bilang presidente ni Honorable ni Rodrigo Roa Duterte. May baka duman tatabo. Yan hapon. Kunday maning kong butilya duman, paano man? Yuti si Mane. Ay, dapat kay man si Mane. Ade, yo, no rin ang day off niya, anong daw? Taga? Yeah. Martes, ano? Salamat kan sa ido paghinanyog, asin amang Diyos, ang magbantay, ubusin mo na yung buding. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Megawan, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Megawan-Superfood at MHC Bayanihan Official. Megawan, evolusyon para sa kalusugan. Yan si Cong, Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Cong, Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Cong, albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Cong, Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano,